Magandang gabi sa inyong lahat. Isang magandang araw talaga ito para sa marami sa atin. And as we approach tong buwan ng Oktubre, mas tumitindi ang usapan natin sa politika. So gusto namin i-dedicate itong mga darating na buwan, mga kapatid at kasama sa ISIP-ISAK, para pag-isipan natin at pag-usapan natin ito. In fact, we want ISIP-ISAK to be an open space for dialogue. Kaya bubuksan natin ito para sa inyo, para sa amin, para sa ating lahat. So magsama-sama tayo, hindi lang ngayong hapon o ngayong gabing ito, kung hindi sa mga susunod pang linggo ng mga darating pang mga buwan, para sabay-sabay natin na panalangin, tignan ng mabuti, pag-aralan yung mga desisyon na gagawin natin sa isang pirasong papel. Pero yung isang pirasong papel na yan ang magdidikta ng mga susunod na taon ng ating mga buhay bilang isang bayan. So, samahan ninyo kami. Mahalaga yung usapan ngayong hapon na ito. May manok ka na ba? Parang sabong lang ba ito? Pero meron ka na bang napipisil na iboboto sa eleksyon ngayong darating na 2022? Kasama natin si Ate Boots Mendoza. At pag-uusapan natin kung ano ang role ng social media sa pagpili natin ng ating mga manok na iboboto sa darating na 2022. Huwag po kayong mawawala at sandali lamang, you get your coffee, you get your drink, you get some bladder break, and let's go down into discussion later as we return. Nagkalat na ang fake news sa social media. Let us fight fake news with the good news of our faith in Christ. Join our social media network and be an advocate of truth for the Philippines and for God's kingdom. We are looking for volunteers in the areas of content creation, research, graphic design, and video editing. To join, send a message to aprilfaliaria.isacc@gmail.com. Magandang gabi po sa ating lahat. We want to thank you na you have joined us in this conversation on faith and society, ISIP-ISAK. Ngayon po ay pag-iisipan po natin kung sino-sino ang mga napupusuan ninyo. Sabi nga sa mga sabungan, sino manok ninyo? Ngayon na medyo alam na po natin, si Lenny tatakbo bilang presidente at si Kiko bilang vice president. At yung our very own, si Alex Lacson, is also running under Kapatiran as Vice President. So ngayon po, we will have once again si Veronica Esther Mendoza. Isa po namin consultant, siya ay community psychologist. Bibigyan po tayo ng mga insight tungkol sa ano ang role ngayon ng social media influencers at nasa laban, no? Labanan ngayon, nasa ng arena in this battle towards the May 22, 2022 elections. So, up to you, Marie, and formal introduction muli sa ating topic at sa ating consultant na si Veronica Esther. Thank you, Ate Melba. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa iyo, Ate Melba, and of course sa ating panauhing pandangal na hindi naman na bago para sa ating lahat. Siya ay kapatid at kasama natin sa ISAK, one of our fellows in fact. At siya po ay isang community psychologist. At in fact, influencer din siya, sa totoo lang, sa skincare. May mga following din siya on skincare. And of course, her opinions really are valued ng kanyang community, no, ng kanyang followers. So I won't take so much time. Mga kapatid, i-welcome natin ngayon si Ate Veronica Esther Mendoza or si Ate Boots. Ate Boots, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi, Marie, at maraming salamat once again for inviting me. Good evening then, Ate Melba. It's so nice to be with you and of course with my ISAK family. Diba? Parang showbiz ang dating. ISAK family. So maraming salamat. And I hope I'll be able to do justice sa discussion natin tonight. Yeah. Yes. Of course, Ate Boots, exciting talaga itong nangyayari ngayon, no, sa ating
lipunan. Alam na natin kung sino yung mga nag-file ng kanilang COC for this darating na election. And in fact, yung aming staff, nagkalap sila o nagsinop sila ng mga pictures where I would ask you to share your thoughts, no? Share your comments, Ate Bo. So ito na, lumabas na yung mga presidential bet natin for 2022 elections. Ang topic natin, Ate Boots, ay tinitignan natin, no, ang role ng social media sa darating na halalan, especially sa pagpili natin ng kandidato. And we really hope that you will give to us yung iyong opinion bilang isang psychologist. Ito munang picture na ito. Sino ang presidential bet for 2022 elections? Nandyan na si Senator Ping, si Yorme, si Isko, and of course si Madam Leni Robredo, ang ating VP, si Bongbong Marcos at si dating Senador Bongbong Marcos at si Senator Manny Pacquiao. So Ate Boots, your honest opinion on this picture right here on our screen. Yeah, in terms of, you mean kung paano sila makakakuha ng boto tsaka how they will affect social media, no? Well, first of all, I'm sure itong 5 na to, hindi man sila personally, pero yung mga tauhan nila, no, those who would be analyzing, tiyak na may mga, as they are now called, may mga army yan that would be studying now. Ano yung opinion, saan pumapaling ang mga reaction ng mga tao. And there's technology, no? Nakikita na natin kung ang bilis-bilis nilang ma-capture. Kaya even if we have those 5 now, there's still a possibility na merong baka mag-slide down o merong umurong. Kasi kapag somewhere between now and siguro until yung deadline for substitution, diba may mga ganun silang deadline, titingnan na nila ang pulso sa social media kung malakas sila doon. Because I think yun ang nandoon ang platform ngayon Iyan ang main platform. At hindi yun surprising kasi based on a study about karamihan talaga ng mga Filipino, they are not resorting anymore to, well, they might still be watching television or listening to radio, pero as source of news, sa social media na sila kumukuha. Kaya pagalingan na lang yan kung paano nila ipoproject ang mga sarili nila. No? So yun ang nakikita ko dito. May possibility na hindi pa ito yung final lineup. Parang Madam Auring, no? Yung feeling mo nagpe-predict. Pero kaya mo feeling na kami slide down kasi nga kung makita niya na mukhang, diba, baka considering yung ilalabas mong pera, baka mag-slide down o yung iba naman yung feeling mo na nakakahiya kung matatalo, diba? So I'd rather just, some of them could be wise and just say, pwede ako mag-slide down, I will see kung pwede ako maging VP or senador or what have you, and then just support a potential winner, diba? So magre-realign ng forces. So may ano pa, no, mahaba-haba pa yung titignan. In fact, sabi nga din ni Attorney Howie Calyada from Isang Bayan, sabi niya yung unity talks ay ongoing pa din naman kahit na may mga nag-file na. So titignan pa rin talaga yun. Medyo nababahala lang ako, Ate Boots, no? I'm sure nakita na rin sa balita ng mga kapatid natin to na merong last week may NTC, no? May or not last week, just this week nung may nag-file ang isa sa kanila, ayan na-hack daw ang NTC at merong message mass sent, no, na naibigay. So again, that's using mass media. In fact, this time sa text, no, SMS messages at well, I don't know, have you heard it, Ate Boots? Narinig mo na ba yan? Nakita ko siya sa news and some camps are disclaiming na may kinalaman sila doon, diba? Oo nga. Tama. So, pero the thing is, kahit na mag-disclaim ka, like there's someone na talagang dinisclaim na hindi daw nanggaling sa camp. Pero, alam mo yon, pero kung ang reputation mo, well-known ka na nagbibigay ng fake news o well-known ka na nagsisinungaling, hindi ka naman paniniwalaan ng tao rin. Kahit anong disclaimer ang gawin mo that you're not responsible for some of the, let's say, kasi
in the future, makikita natin talaga may mudsliding dyan, magsisiraan. Some people, out of desperation, magre-resort sa mga ganong taktika. Pero also, it's a question of character nung camp. Hindi lang nung ano ako ang tingin ko, hindi lang yung principal o yung tumatakbo, pero yung ano yung perception ng tao dun sa buong camp niya, dun sa kanyang machinery. Kapani-paniwala ba sila? Marunong ba silang gumamit ng social media? Marunong ba silang mag-fact check? Yung mga ganon di ba? Oo. Anyway, our staff has flash this picture na mga media personalities na gustong tumakbo para sa 2022 elections. What say you on this, Ate Boots? Yeah. Yung iba kasing media personalities, no, well, at least itong nandito yung ibang kilala ko dito, no, I'm not very familiar with some of them, either as artista yan or well-known personality. I think ang ano nila dyan would be they're banking on their popularity. Mukhang nandun pa rin tayo sa mga personality. Kasi hindi pa naman clear din ang mga plataforma nito So some of them they will talagang magbabaka sakali. Titingnan nila anong pakiramdam ng mga tao sa local level, no? Kasi kahit na sabihin natin, magiging mainit ang national level, pero equally mainit sa local level, no? So palagay ko, they will. Marami yan, hindi lang sila. Marami yan natatakbo. The Institute for Studies in Asian Church and Culture is now offering formal courses and non-formal courses on transformational development, business and social entrepreneurship, and intercultural studies through the Asian School for Transformational Development. ASTRAD integrates both cultural and spiritual sensitivity into the theory and practice of development and is rooted in the cultures of Asia. ASTRAD seeks to build a new generation of Asian leaders who will serve holistically by combining executive skills and servanthood with faith-based compassion and deep understanding of integral mission. For more information about ASTRAD, email us at isaccglobal@gmail.com or marie@isacc.net. Okay, ito ang mga trending na tweets, no? I think this is from Twitter. Ate Boots, what say you on this parang timpla o atmosphere ng masa ngayon? Especially siguro today kasi more than any time talagang very suspenseful yung today, 'di ba? Katulad niyan yung lalaban tayo. Kaninang umaga lang 'yan 'di ba? Kaninang umaga lang 'yan. And yet trending na kagad siya. Ganun ka powerful, 'di ba? Also, makikita mo it's also a battle of memes ang tawag, 'di ba? And also yung mga tagline na ganyan, yung mga hashtag, talaga diyan babagsak 'yan. And ganun din ma-access kasi ng mga tao they will look at those hashtags, titingnan nila sino ang mga nagsabi, credible ba yung mga nagsabi niyan, and then chances are they will ulit-ulitin nila yan, ulit-ulitin lang gamitin, depende kung pinaniniwalaan nila kung sino yung who that hashtag is being referred to, no, diyan sa mga hashtag na yan. Okay. Ate Boots, isang diretsyong tanong, no? Sabi nga natin kanina, nasa social media na ba talaga ang arena ng labanan ngayon pagtungkol sa popularity? Kasi I also have heard some academicians who would say na, yeah, social media is there, pero hindi iba pa rin yung galawan sa ground. Iba pa din yung talagang nandun ka at nasa barabarangay, no, yung pagkampanya. But I want to hear from you, Ate Boots, how important do you think from your vantage point as a psychologist, gaano kahalaga ang social media ngayon sa darating na halalan? Talagang mahalaga siya kasi kung titingnan mo, malaking grupo, more than half, no,
ng ating populasyon, they resort to social media as their source of news, 'di ba? I mean, it's not even your traditional news source. Kung sino magsabi, kung sino ang maglabas, tinitreat na nga siya as news. So you just imagine, pero tama din yung sinasabi ng iba na yes, importante pa rin yung mangyayari sa local level. Pero yun yung election sa local level. Wherein mas gusto ng tao, mas malapit, mas nakikita nila yung kanilang magiging mayor, 'di ba? O yung mga ganun. Pero kapag sa national level, hindi mo naman kasi marireach unless, lalo pa ngayon with the pandemic, lalong hindi naman lalabas, 'di ba? Hindi lalabas ang mga very limited ang movement ng mga candidates, very limited din ang movements ng mga electorate, no? So talagang mag-uusap 'yan, magkikita 'yan sa social media. Maaaring may mga times na kung with the physical distancing, baka lalabas ang ibang kandidato. They will try to reach out to some of them. Kasi kahit na sabihin mo, sa mga liblib na lugar natin, wala namang access ang tao. Maaring walang kuryente o wala silang data o wala silang smartphone, diba? So, hahanap-hanapin pa rin nila yan. Pero yun nga, pagdating sa social media, and I'd like to point this out, nung 2016, at saka lalo na nung 2016, yun yung initial, sabi nga nila, yun yung social media, yun yung start ng use of social media sa election nung 2016. And then, noong 2019 na election, nakita natin na dadagdagan, nagiging mas bihasa ang tao sa paggamit ng social media. And lalo pa ngayon, habang tumatagal, gumagaling ang tao sa paggamit ng social media. Now, whether they are using it for the right or wrong reason, whether nakakakuha sila ng tamang informasyon o hindi, ginagamit nila. Kasi out of desperation din, kasi nga hindi ka makalabas, talagang nakatutok sa social media ang mga tao. Doon din sa sinasabi kong study ng Hootsuite, no, January 2020, sa buong mundo, we spend the most number of hours na nasa internet. We're spending almost 10 hours average. Well, of course, base nga doon, maaring talagang matagal tayo sa internet or dahil sa sobrang bagal ng internet natin, wala kang choice kundi talaga magbabad, no? But whichever, matagal ka talaga. Pero kahit na anong sabihin mo, tayo yung number 1 sa buong mundo sa haba ng paggamit natin ng social media. So doon mo makikita na talagang kung tinitingnan mo na siya as your way to communicate to the world, it would make you closer to other people and particularly sa mga kandidato, diba? That's right. I think we need to take a step back, Ate Bus. Ano ba yung mga social media platforms na maiinit sa atin? Siyempre, Facebook, number 1 ng Pilipino dyan. Ilang studies na pinatumba natin ng ibang bansa pagdating sa paggamit ng Facebook. So, number 1, Facebook. What else do you think, Ate Bus, will be super crucial na platforms for social media? Actually, based dun sa study nga na nakita, una, talaga, number 1 yon, Facebook, hanggang talagang lording it over ang Facebook. Pangalawa is YouTube. Pangalawa siya. So study na yon. Pangatlo is Facebook Messenger. People communicate, no? Kasi syempre hindi naman na ng tao kaya yung Zoom. Kasi magastos din yon. Pero through Messenger, basta meron kang Facebook, makaka-access ka and people could meet, no? Of course, gumagamit din sila ng Google pero more of a resource engine, no? Pero yon, Facebook, YouTube, at saka Messenger, apparently sila yung tatlong most visited social media platforms. Correct. So, we're saying na from your vantage point, no, at saka sa study na tinitignan natin, dahil nga maraming oras na ginugugol ang Pilipino sa
sa social media. Mahalaga talaga ang arena ng social media, at least for us sa Pilipinas. Who are the players? Sino ba identify natin? Sino yung mga key players dito sa pag-shape ng isip at ng choice ng mga tao sa darating na election? Ako ang tingin ko, this will be a battle of yung mga tinatawag nilang influencers, yung terminology na yon. Mukhang yun ang mangyayari sa panahon na ito. Alam mo, kuminsan kasi ang mga tao, no, of course mga Filipino, kuminsan may katamaran din tayo mag-research, magbasa, lalo pa sa pandemic, ano, o kaya sa dami ng ginagawa mo kahit mga nag-online classes or work from home. Dahil they may not have the time, the luxury of time na mag-research, magre-rely yan sa mga influencers nila. Ang una nilang titingnan, naniniwala ba ako doon sa influencer na sinusundan ko? At kapag na-convince ako na okay itong taon to, paniniwalaan ko yung tao na yan kung sino din ang i-endorse niya. Tama, Ate But so you have the influencers and then the followers. Yun yung dalawang major na category ng players, no? Well, I agree with you. Mahilig ako talagang magbasa. Ang tanong lang ngayon ay, paano mo malalaman na totoo o tama yung binabasa mo? I think yun yung kailangan din natin talagang pag-isipan. Sabi mo nga kanina, fact-checking. So I want to bring that discussion there. Pero I want to indulge lang. May tanong si Sir Mario Burbano. Sabi niya, Sabi niya, why do you think Lenny chose pink and blue as her colors? Masyado yatang feminine. Baka kaming mga lalaki ay hindi makarelate. Is she distancing herself from that yellow? Sabi niya, but why is that? Has that tuwid na daan become irrelevant? Thank you for entertaining my question. What do you think, Ate Boots? Pink at blue. Well, kung makikita mo kaninang umaga, hindi naman siya talagang focus lang dun sa pink, no? In fact, mas pink pa nga si Marcos ka the other day, diba? Siya pa nga yung pink talaga diba? Yes. Pink yung pink din. Kasi nga, kung titingnan mo, yung 5, puro lalaki. So stand out, pag naglagay ka ng pink, alam mo, babae. Diba? Madaling, alam mo yan, yung attraction. I'm sure merong ginamit na science, diba, sa choice. Pero kasi ngayon, of course, hindi ko po alam yung nagtanong, pero kasi ngayon, yung pink, acceptable na rin yan sa mga lalaki unless you're a very conservative na. Nung unang panahon kasi walang nagsusot na pink na lalaki. Pero ngayon, it's so common, you know. At hindi naman sinasabi na kapag pink ka, questionable ang gender mo anymore, diba? So, I think may reason din kasi nga stand out, nag-iisa siyang babae. But I don't think it would marginalize the male sector, no? May tanong, Ate Boots, dito si Attorney Milton. Hello po, Attorney Milton. Sabi niya, Attorney Milton Amayun, there is so much fake news in the internet. Yan yung concern ko kanina, especially in social media. How do we filter in and filter out what's the truth, what is real and what is important? So siguro, Ate Boots, maybe you can give us some pro tips on, how do we filter tong mga fake news nga? How do we fact check? Kasi ang dami-dami talaga. 2 days ago, I was reading an article, no, wherein ang sinasabi, each of the major social media platforms, nag-engage na sila ng sarili nilang fact checker. So for example, ang Facebook, alam natin Rappler ang kanyang fact checker. Tapos what's the other one? I don't know if Lente is also doing it or there's another group, no? So ang nangyayari, depende ngayon kung anong platform. I think kung halimbawa ako, no, I would go for platforms na alam ko na merong fact checker. Kasi merong mga platforms na questionable kasi they themselves wala silang fact checker. So halimbawa, I think if I'm not mistaken, hindi ko alam kung it is Twitter or Instagram ata, wala silang in-engage na third party na platform or fact checker. So kapag ganon, hindi ka sigurado, ang tendency, huwag ka magbabad sa ganong klaseng platform kasi walang magfa-fact check. And then ikaw mismo, kung talagang importante sa iyo
na hindi ka maloloko, lalo pa sa election na ito, talagang, due diligence, no? Gagawa ka talaga gagawa ka ng paraan para siguraduhin mo na makakuha ka ng magandang source of information, di ba? Tama. Speaking of fake news, Dr. Milton siya. Dr. Milton Amayon. Sabi din niya, tumagot siya, sabi niya, also we need to check the fact checkers. Baka kasi may bias din sila. So but Ate Boots, I love your argument, no? Sa ating sarili, dapat magsimula yung due diligence. Magbasa talaga, halimbawa na lang po, meron isang balita. Napawalang sala naman sila sa Amerika. Hindi naman daw sila magnakaw, sabi sa US court. Pero pag tinignan mong mabuti yung detalye ng US court, kasi hindi naman siya yung dapat humarap. Yung dapat humarap ay yung tatay, hindi yung nanay. Kaya nga naman, talagang ipapawalang sala yung nanay. Pero pag tinignan mo yung nanay, meron siyang mga kaso na nakahambla pa, no? So kailangan talaga ng due diligence pagdating diyan. Kahit kay Madam Lenny, kailangan din nating tignan ano ba yung mga batas na naipasa niya? Ano ba yung mga nagawa niya talaga? Kasi sinasabi ng iba wala siyang nagawa. Pero teka, tignan at aralin talaga natin. Kung I love what you said, it will boil down to us. How much do we care about our votes? Kasi pag alam natin na mahalaga yan para sa atin talaga at valuable yan, iingatan natin at talagang pag-aaralan natin yan. Kasi ang hirap din nung halimbawa, hindi ka gagawa ng sarili mong research, kahit na gaano kasimple, later on, sino ba sisisihin mo? Sisisihin mo rin yung sarili mo, diba? Kung nagkamali ka, kung hindi mo ginawa kung ano yung dapat mong gawin. Diba? So anyway, Ate Woods, let's go back to yung how these influencers will shape, no? Sabi mo nga hindi kailangan na nakilala ka na nagbibigay ng political opinion or meron kang say sa politika, kahit na beauty vlogger ka lang, pag may follower ka, nakaka-impluwensya ka. Gaano ate if you can give us some points, no, showing or guiding us to see kung gaano kalakas at gaano kalaki yung persuasion ng someone na influencer from your vantage point as a psychologist. Kapag ikaw mismo alam mo na may nai-influence ka na ng mga tao, I think dapat pag-isipan mo rin mabuti to be very careful kung ano yung dapat na sinasabi mo o ginagawa mo. Hindi na pwede yung somebody na nagsalita na I'm not accountable to anyone, 'di ba? May mga ganon yung nangyari nung the other month ata yun, no, na I'm only interested in powerful stories. Hindi pwede yung ganon. May hangganan yung hindi naman absolute na wala kang accountability. So pag alam mo na nakaka-impluwensya ka na ng ibang tao, whether it's a small circle or a big circle, dapat meron ka ng feeling na accountable na ako dapat. And I have to be very careful kasi lalo pa ngayon buhay ng tao. Sabi ko nga hindi naman yan beauty, skincare or ano na lang yan, buhay ng tao pinag-uusapan natin dito. And in fact, ako ang tingin ko with this coming election, malaking role ang sa pagdidesisyon ng mga tao yung kasalukuyang sitwasyon nila because of the pandemic. Kahit na anong gawin mong promises ng mga kandidato, kapag na-feel ng mga tao na mukhang hindi bubuti ang sitwasyon ko dito sa pandemic na to, that will spell the difference. Yes. So kumbaga kailangan ng mga kandidato talagang pag-isipan din nila kung ano yung kanilang mga key na plataforma. Ate Boots, you mentioned about yung kasalukuyan. Sa tingin mo, ano yung mga nakikita mo ng mga key na issues na magsusurface din ngayon sa social media? Ano yung mga yun? Sinasabi nila ang malaki ngayon yung nga, buhay at kabuhayan. Mm-hmm. So, kaya nga hindi na lang siya health, talagang buhay, no? Kabuhayan, malaki yon, again based on another study that I read. Yung feeling mo na safe ka ba para makalabas, para kumita,
Or mababago ba itong sitwasyon o puro lockdown na lang ba tayo? Ganun na lang ba? Militaristic ba lagi ang sagot natin? Yun lang ba ang alam nating response sa pandemic? I think dumating na rin yung punto, sawa na ang tao dun sa ganong klaseng treatment. Maaring hindi natin alam what is a better treatment, pero definitely naghahanap ang tao ng another form of response to pandemic at hindi puro lockdown ng lockdown. Maaring may lockdown pa rin kung talagang scientifically important siya, pero lockdown together with something else. Kasi yung concept natin ng lockdown, parang restrain na military ang dating. Diba? Rather than, iba kasi yung lockdown kasi you feel you're safe rather than lockdown kasi nire-restrain ka lang. Diba? Ayaw ka lang palabasin. Parang to make it life easy lang for the leaders and not easy or safe for the people. Ganun yung pananaw ng maraming tao. So yun, kabuhayan. That's yung right, no? Buhay talaga, oo. Yeah. At of Thank course, you, yung, Ate Bud. alam mo yun, yung sense of decency, hinahanap uli yan ng mga tao. Kasi for such a long time, parang yanig yung ano natin, what is proper, what is, ano yung dapat, diba? Parang all of a sudden, kinompromise natin yung decency. Kasi akala natin mapapabuti ang buhay natin. We turned, I'm not saying that's me, no, but maraming tao talagang they turned a blind eye sa EJK kasi akala nila ang kapalit nun law and order, diba? Pero hindi wala naman nangyari. So nakita nila, na-realize na rin ng tao, hindi yung yung war on drugs the way it is being done now, hindi yun ang sagot. So, Ate Boots, we are winding down na tayo. Still large on my head, and ito yung mga last comments ng mga kasamahan natin dito, ay yung tungkol sa paano ba maging responsable na sa paggamit sa social media. So maybe you want to give your words on that before we give this to Ate Melba's integration. Siguro ang isang bagay about social media na parang and I was commenting it to another friend, ay parang akala natin ang social media is the venue kung saan nasasabi natin lahat ng iniisip natin o lahat ng gusto natin na walang censor. Alam mo yon, na lahat na lang sinabi mo na doon, lahat na lang ni-reveal mo. Ganon natin trinit for such a long time on social media. But at the same time, we're looking at social media as our main source of information, our main source of not just information, but even how we should behave, no? So later on makikita mo rin, and I would anticipate marami na ring grupo ang maglalabas ng criteria through social media. Ano ang criteria? Katulad ni CJ, naglabas siya ng 10 ways of idolatry. Yung mga ganon, maraming ganon ang lalabas. Ano ang mga criteria in choosing your next leader, your next president, at gagamitin niya ng mga tao bilang batayan. So napaka-importante rin sa atin na yes, at this point wala tayong choice but to use social media, but let's use it, diba, para mapabuti rin ang ating sarili at ang ating household, and not just because siya yung fad right now, pero wala inevitable, talagang nandoon ngayon ang larangan kung saan we will get to know more about the candidates. That's right. Thank you, Ate Boots, sa pagpapaalala niyan. At siguro, kung baka magandang magsimula sa mga simbahan, pag-isipan nila ng mga pastor natin, ano ba yung criteria na naaayon sa Biblia para tulungan tayong pumili ng kandidato. Hindi naman para ituro sa kanila kung anong pangalan ang ilalagay sa balota, pero turuan silang silipin at talagang usisain, ilagay sa magnifying lens ng Biblia yung mga pangalan, mga personalidad na
nanliligaw sa ating mga boto ngayon. Before I give this to Ate Melba, may tanong si Sir Calixtro. Sabi niya, Cory Aquino, Macapagal Arroyo, si Gloria ito, tapos Lenny Robredo. Ano bang natatanging maiaambag sa ating lipunan bilang ina ng bayan just in case manalo siya? So bibigay ko na yan kay Ate Melba. Bigyan natin yung tanong na yan. Ate Melba, dahil ikaw ang naging nandito ka at talagang involved ka naman na sa mga issue na ito noon pa, magmula kay Cory, kay Gloria at hanggang ngayon meron tayong Lenny Robredo. Siya ang ina ng ISAP. Oo nga, totoo. Bilang ikaw ang aming institusyon dyan, Madam Melba, kayo na po ang sumagot sa tanong ni Sir Calixtro. Ate Melba, para sa iyong paglalagom. Okay, salamat kay Boots. It's very interesting for me yung sinabi niya na 67% now get their news, no? Akala ko yun lang mga messaging na mga hello, hi, ganon, tsaka mga Bible verses. Pero news, no? From social media. So, ano po ang implikasyon nun sa atin? There are two things siguro na we need to remember dito. Pag merong bagong media, it doesn't necessarily follow na it makes the other kinds of media obsolete. So, halimbawa yung traditional media, doesn't necessarily mean na wala na siyang role dito sa pag-shape ng public opinion na kailangan. Ngayon, yung social media naman, mukhang masyado siyang malaganap kasi nga relational yung network. Yung kung meron kang 3,000 na kaibigan, di lahat yun nakakakuha. And I think it's true na in terms of spread, no, mabilis ang social media. Now, at the same time, ang problema is yun nga, nagkaroon tayo ng, sabi nga nila, at no time in history has there been a lot of information because of the technology. Ang daming platforms, no, where you can get information. Ang problema, itong information na to has become an infodemic din, ano? In other words, ang daming informasyon. And so much of that is actually fake news. So kailangan din, sinabi nga ni yung importante sa atin yung due diligence because we are Christians and we are interested in the truth, no? Ako, pag nakakita ako ng mga interesting na things sa social media, mga pinapadala sa akin, ang una tinatanong ko, sino ang source? I think eventually, you will get down to credible ba yung source noong news na ito. And one of the things na siguro duty natin as Christian is to see to it na whatever we pass on sa social media, talagang may credibility. Now we don't lose our concern for the truth, no? As Christians. Now, sinabi na yung sa local level, ang labanan is social media, no? When you're dealing with national issues, national election. Pero sa totoo rin, ang labanan din is dun sa local level, yung social distance mo doon sa barangay. So, yung mga kamag-anak incorporated, napaka-importante yan, yung mga angkan na nandun sa barangay, o yung mga nakakapangyari at bumuboto doon sa mga barangay captain. So, merong ganong relational element din na wag natin kalimutan na on the ground, what really matters is yung network of relationships around the people who are actually in charge of the election process. So, wag natin kalimutan po yun, na sa local level, importante yung relationships. At the same time, siguro importante rin for us to realize na influence carries responsibility. Whether you are just a blogger or hindi ka naman politiko or what, any influence carries responsibility. So, doon ko nakita na meron tayong responsibility to be very, very careful about anything that we say, anything we print, anything we publish, anything we pass on. Dahil whether you like it or not, kung ikaw ay influencer, you are responsible. Merong ganong, it carries responsibility. Ngayon, yung tungkol sa
Merong tanong yung last, very interesting yun. Si Cory Aquino raw, si Macapagal Arroyo, tapos ngayon si Lenny. Ano ang kanyang ambag? Initially, ang feeling ko ganito. Si Cory had a moral compass, which is very important, no? In any kind of leader for that matter. Marami na akong nakita, kahit ng mga church leaders, walang moral compass sa totoo lang. Marami silang Bible verses. Pero when push comes to shove, when they have to make hard choices, hindi nakapangyayari yung lordship ng ating Panginoon sa kanila. And it doesn't matter whether they're Christians or not, no? Ngayon, yung issue ng si Cory, ang problema niya yata niya, kasi nga, kahit may moral compass siya, and she belonged to a certain social class, na walang masyadong clue, no? Medyo clueless doon sa mga issues na mahalaga sa sambayanan. Kagaya nung debt issue, halimbawa. Sinabi natin, pwedeng, nung panahon na yun, may mga revolutionary initiative sana na nagawa. Halimbawa, maraming mga countries, kasi I was traveling nung panahon na yun sa Europe, at sabi nila, kung hihingi ng gobyerno ng Pilipinas, na i-wipe out na yung ating debt na ginawa ni Marcos, pwede na yun, na i-wipe out. Kaso hindi hiningi. Sinabi, we will pay our debts. Ay nako. So isa yon. Plus of course, yung land reform, no? Nagkaroon ng problema ron sa issue ng Hacienda Luisita and all kinds of things. Now, ang problema doon is not so much na kumiling si President Aquino sa kanyang sariling interes. Hindi po yun eh. Sa tingin ko, dahil housewife siya, walang masyadong professional experience in dealing with hard and complex issues. Kaya medyo nawala yung momentum ng people power, yung mga posible sana na historic initiatives hindi nagawa. Yun ang mahirap din pagka inexperience ang tao. Aba, kagaya ni Manny Pacquiao, no? Mahusay sa boxing, pero hindi yun ang politika, hindi niya larangan yun. Madali siyang paglaruan ng mga tao. And yun ang problema rin, ano? Hindi yun to do with the fact na siya ay babae, si Mrs. Aquino. Si Macapagal Arroyo naman, ang problema niya talaga is actually moral. She's competent, no, economist eh. At yung tatay niya is a politician, so she grew up in a political family. Pero, so alam niya yung mga complexities ng what it means, no, to be in the political arena. Ang problema, walang moral compass. Bumigay doon sa mga moral issues. Kaya ang daming corruption, no? Gaya ng CTE na broadband network, etc. So, yun ang problema doon. Hindi dahil sa babae siya, no? Kasi minsan sinasabi nila, natry na natin itong mga babae na ito. Hindi dahil sa babae sila. Kundi walang moral compass yung isa. Yung isa meron, kaya lang walang experience. Ngayon si Lenny. Ang maganda kay Lenny, hindi ako kumakampanya sa kanya, no? Although I should say outright na iboboto ko siya. Now, si Lenny, merong professional competence na hindi lamang po nung panahon na siya ay naging congressman. Even then, marami siyang mga NGO ng mga networks, na mga tutulungan niya sabi na laylayan sa lipunan. So, meron siyang ganong track record. At the same time, merong moral compass na importante sa atin as Christians. Kung akong tatanungin nyo, sa akin napaka-importante ng isang tao na when you are faced with the hard choices, you will always choose what is good even if it is difficult. Sa akin, yun ang tunay na test ng karakter. Yung may tinatawag tayo na 3 Cs, no? Yung PCM, yung People's Choice Movement, have put together yung Gabay Pilipino. Dati yung Gabay Kristo, ngayon medyo sinyarpe ng kaunti, and I was part of the drafting ng Gabay Pilipino. Ang pangalan niya ngayon, Gabay Pilipino. And meron yun yung 3 Cs na tinatawag, no? Yung character, yung kanyang competence, at saka yung kanyang commitments. Now,
kung akong tatanungin, yung character napaka-importante. Kasi pwedeng napaka-competente. Si Marcos, very competent. Marami tayong brilliant na mga politician. Pero ang character ang importante. Kasi ang character will always direct the decision making. Hindi yung competence eh. Kasi yung competence, pwede mo tanungin yung mga cabinet ministers mo, yung mga managers eh. Ano bang pwede dito, ganon-ganon, in terms of factual, empirical na investigations or research, no? Makukuha mo yan eh. Pero, yung leader is the one that shapes, no? Yung organizational culture. Whether it's a church, it's a business, it's governance, no? Government. Ikaw yung nagsasabi by your example and by your character. Ikaw yung nagsiset ng example of what can and cannot be done. Isang gift yan ng isang leader na meron kang ability to shape an organization because of your character. Naalala ko yung sabi ng isang kaibigan ko na who worked sa Malacanang. Sabi niya, nung panahon daw ni Pinoy, nung panahon daw ni Gloria, kapag merong malaking deal, no, maya-maya, meron ng tatawag doon sa whoever is the contractor. May telepono na mula sa Malacanang. Kickback. Pero yung panahon daw ni Pinoy, walang tumatawag. No? In other words, dahil sa personal example, you actually frame, no, what your subordinates can and cannot do. Kaya hindi pwedeng sabihin ng presidente, sila yun eh, hindi ako. Hindi. Because it is your responsibility to shape the organizational culture. At alam ng mga tao, ay, huwag natin gawin yan, hindi tayo lulusot. Oh. Pero kung bigyan mo ng permiso ang mga tao, you can kill these people. You can ganon. Aba, kahit man sabihin mo na walang ganung law, no? Pero ikaw yung nagsasabi of what is possible. So, yun ang function ng leadership eh. So, importante yung sa akin, more than competence, importante yung character. Pero yung commitment also tells us, titignan mo yung track record nila. Pwede nilang sabihin, ako against contractualization. Pero nung panahon na ng campaign to abolish contractualization, nagwili-nili ka dyan. I mean, merong ganong mga tao na sasabihin nila itong gagawin namin. Pero kung titingnan mo yung kanilang track record, no? It does not jibe dun sa sinasabi nilang commitments. Character pa rin yun. So, I think in short, we now have a candidate na merong ganong professional competence. She obviously has itong pandemic na ito, halimbawa. Hindi lang siya masyadong lumulutang na marami siyang ginawa. Pero with the very limited budget ng Office of the President, she has been able to do much more on the ground, no? Siya yung unang-unang nagsabi ng kailangan merong buses, merong transport, itong mga frontline workers. Siya yung naghanap ng transport para sa kanila. Hindi alam ng mga tao ito eh. In other words, meron siyang executive ability. Pero at the same time, meron siyang moral compass. Hawak niya yun eh, pareho. Meron siyang enough experience sa governance. Hindi lang siya housewife that happened to be, to rise in power, no, because of the people power. At meron tayong sigurado na moral compass, meron siyang ganun. So, sa akin, yun ang, hopefully, pag-pray natin, na itong dalawang kailangan natin, merong executive ability na hindi lang gagawa ng mga midnight perorations na hindi mo alam, so sobrang incoherent, hindi mo alam kung anong totoo at hindi. In other words, meron siyang ganong disiplina as a professional. At she can get things done in a very limited budget. Ikumpara mo yun sa bilyones na binigay natin sa presidente. At anong nangyari? So, in other words,
meron siyang ganong, hindi siya pwedeng sabihin na incompetent siya or weak siya or whatever. Just because babae siya. Ang masama ang dahil pag babae ka, akala ng mga tao weak ka. Hindi totoo yun. She is able to do what she needs to do. At meron siyang ganong moral compass at alam niya, she has an eye for the people na nasa laylayan ng lipunan. Sa akin, napakahalaga nun as a Christian. In other words, isang criterion for me is how are they in relation to the poor? Kasi pwedeng posing lang eh. Si Era, posing lang eh. Si Duterte, posing lang, populist kuno. Pero actually, kung titignan mo ang track record nila, they are anti-poor. Anti-people. Tingnan mo, si Era para lang kumain, pupunta sa Hong Kong. Dahil meron masarap na pagkain doon sa Hong Kong. No? In other words, yung ganong mga habits, makikita mo yun eh. As against all the mga trappings kuno na sila yung mga populist para sa masa, etc. Si Lenny, genuine. It's a genuine article. And I hope yung ng kanyang ambag talaga when she starts governance, na dadalhin niya yun. Dadalhin yung professional experience at dadalhin yung moral compass. Na sa akin, napakahalaga dahil tayo ay mga Kristiyano. And I think, just because babae, hindi necessarily na, at saka, akala nila ba si Cory, weak. Hindi totoo yun. She was just functioning like a woman. In other words, hindi siya butangera. No? Minsan kasi, women who shoulder themselves to power can be just as ruthless, just like the men. They can be just as hard, like the men. Nag-adapt eh. And minsan nakikita mo yan kay Gloria. No? Nag-adapt doon sa hard, masculine culture of people or men in power. Si Mrs. Thatcher daw, may pagkaganon din, may hard edge, no? Hopefully, tayong mga babae na nasa leadership will continue to function not as men, but as women. Even if ang tingin ng mga tao, ikaw ay weak. No, sa tingin ko si Cory is simply functioning as a woman. At ganoon din si Lenny. In other words, yung kakausapin niya yung lahat. Ang tingin ng mga tao doon, ano ba to? Mukhang hindi siya decisive, etc. Hindi. She is prepared to consult everybody. Ay, gano'n ang mga kababaihan eh. You're very relational. No? Kausapin mo lahat, gano'n. And I think we should have the ego strength as women to function as leaders, but as women also. So, yun lamang po. Ang ating, sa tingin ko, pwedeng pag-isipan as we make our choices come May 2022 election. Salamat po at magandang gabi.